Kalma! Huwag mo naman akong bigyan ng dahilan para tabingan ka. So yun o, napakasulit talaga ng mga taga rito sa Mangaldan. Marami tayong napuntang lamesa kanina at nagbigay sila ng mga pulutan at inumin. Okay, meron na naman tayo nabigay. Giving up your dreams to your silly fake skin, trying on not building a nest in your weaknesses. Swimming around in your bloodstream, can't make it stop. Oh, I just need a time. Oh, don't let them get in your head, in your head. Alright! Let them get in your head, in your head. Ay, budol. Bodol is real. Hi, hello. Hi, hello. Gonna remember Zion. Ba't ang gaganda po ng mga taga-Mangaldan? Gagi, ang gagwapo ng taga-Mangaldan, men. Yung Mangaldan men ba? Oo. Ang gagwapo ng mga taga-Mangaldan, men. Paano ba yan? Sana all. Tos! Hi! Hi guys! Hi, kuya! Eh!